Drug Racing Ordinance naman sa bayan ng Tayug, aprobado na. Para sa detalye, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Mahigpit nang pinagbabawal ang drug racing sa mga lansangan at highway sa Tayug kasunod ng pag-aproba sa Anti-Drug Racing Ordinance na inihain ng Konseho sa Sangguning Panlalawigan. Sinilabas na paliwanag ukol sa ordinansa, layunin nitong tugunan ang mga reklamong natatanggap mula sa mga residente hinggil sa umano'y iligal at mapangalib na pagkakarera lalo na tuwing gabi. May mga naiulat ding insidente ng halos pagkakaaksidente dahil dito na nakakaapekto rin umano sa mga residente dahil sa ingay at posibleng pinsala sa kanilang mga ari-arian. Nakasaad sa ordinansa na papatawan ng multa at kaukulang parusa ang mga mahuhuling kalahok, organizer at maging mga tagapanood. Hiling naman ng ilang residente na matutukan ang pagpapatupad ng ordinansa upang tuluyang mapigilan ang ganitong uri ng aktibidad sa bayan. Samantala, nakatakda ring ihain sa bayan ang ordinansang tutugon sa noise regulation mula sa mga modified o aftermarket muffler para sa kaayusan at kaligtasan sa mga kalsada at sa mga motorista. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.